Sa kuha ng CCTV ng Barangay 306 sa Quiapo, Maynila, makikita naglalakad si Felix Arsenal sa Orozco Street nang bigla na lang, sakmalin ng isang aso ang kanyang kaliwang kamay. Hindi agad bumitaw sa pagkakakagat ang aso, kahit pa winawasiwas na ni Arsenal ang kanyang kamay. Nagulat ako sa bulpot. Wala na. Butas na yung kamay ko, wala na akong nagawa. Tumakos daw ang kagat sa kanyang hiniliit hanggang sa palad, gayon din sa isa pang daliri. Namamaga at iniinda pa ni Felix ang kirot sa kanyang kamay ngayon, bagay na nakaapekto sa kanyang trabaho bilang washer sa isang canteen. Gayunpaman, tuloy pa rin daw sa kanyang trabaho at hindi man agad nagpatingin sa doktor hanggang tumakbo na raw siya ng barangay kinabukasan para manghingi ng tulong. Tinawag namin po yung amo ng aso po para sagutin po yung injection po. Sabi naman ng may-ari ng aso, nakatali naman talaga ang kanyang alaga. Pero ng mga oras daw na yun, nakalag ito sa tali dahil katatapos lang dumumi. Di ko rin kasi akalain eh. Noong 2017, umabot sa 14,492 ang mga insidente ng mga nakakagat na aso sa National Capital Region. Lima rito ang namatay dahil sa rabies. Ngayong taon naman, mula Enero hanggang Hunyo, umaabot na sa mahigit 51,000 ang dog bites sa Metro Manila. Apat ang namatay dahil sa rabies. Ayon sa DOH, tumaas ng 3% ang kaso ng rabies itong taon kumpara sa parehong panahon noong 2017. 201 ang kaso ng rabies. Mula January 1 hanggang September 15 noong isang taon, umakyat na ito sa 208 na kaso ngayong 2018. Kabilang sa mga rehiyon na may pinakamataas na kaso ng rabies ngayong taon ang Central Luzon, Calabar Zone at Central Visayas. Payo ng DOH-NCR, agad hugasan ang nakagat na bahagi ng katawan at linisan itong maigi. Pumunta sa isang animal bite treatment center. Meron po tayong 92 animal bite treatment center dito sa National Capital Region para po mabalkonahan siya ng anti-rabies. Bantayan din daw ang mga sintomas ng rabies gaya ng pagsusuka, pagkahilo, lagnat at minsan nagdidiliryo. Namamanhin din daw ang taong dinapo ng rabies, takot sa tubig at hangin. Apila ng DOH-NCR maging responsableng pet owner, lalo't may kakulangan ngayon sa anti-rabies vaccine sa buong mundo. Sa ngayon, binawasan na ng DOH ang kanilang anti-rabies injection, pero pagtitiyak nila, alinsunod pa rin ito sa rekomendasyon ng World Health Organization. Marisol Abdurrahman, Nakatuto, 24 Oras.